Pakbet, Sisig, and sinigang, and only rice. That's what made me laugh. Wow. Unlimited rice. Or do we need it extended? That's the whole point of buying something like this. So instead, All the time? So, magkukunting ano lang ako, haul. Quick haul lang sa mga napamili namin ngayon. Pressure! Hi family! Kumusta po kayong lahat? Sana po ay okay kayo. Panibagong vlog na naman ngayong araw. So, gusto namin kayong isama ngayon dahil pupunta tayo sa Ikea. So, bakit tayo pupunta sa Ikea? Dahil tayo ay mamimili ng mga, again, baby stuff. So, we are 33 weeks sa Monday, 2 days from now. And nag-start na talaga kami na mag-ayos ng nursery namin for preparation for baby's arrival. So, today pupunta tayo sa Ikea para bumili ng mga stuff na kakailanganin natin. Siguro yung iba titingnan namin, and then yung iba kukunin na namin ngayon kasi yung mga bulky na furnitures na kailangan namin gawin, na kailangan naming bilhin, ipapadeliver na lang namin. So, tara, samahan nyo kami ngayong araw at sa ating Ikea trip. So, dyan lang po kayo. Samahan nyo na kami ngayon. Okay, let's go, let's go! Hi family! Bago pala kami mag-IKEA ngayon, dinala ko muna yung asawa ko sa Filipino restaurant malapit sa amin. So tingnan nyo, sarap naman siya sa pagkaing Pinoy. Kaya tara, samahan nyo kami sa pagkain! How do you like it? How do you like it? How do you like your food? Filipino food. let's go, guys. We got pakbet, sisig, and sinigang, and only rice. That's what made me laugh. Wow. Unlimited rice. Tita, later na lang yung extra rice.
We're at IKEA. Furniture shopping. Oh, dining area. This is where we're gonna stay for a bit. Does it do it? How far does it go? Or do we need it extended? That's the whole point of buying something like this. So instead, no? All the time? No, not all the time. When we need it? When we have guests? Yeah, but then if we can't extend it, So, yeah, I like the idea. But do you want this? Let me see that one there. This. The racking. Oh, that one. Oh wow, it's so comfortable. We're done think in that's so clever. IKEA. Why? The magnet one. Yeah. Push it. Push it. I can't even push it. Tapos na tayo dito sa IKEA. We're going to pick up the stuff that we bought. Pero sabi ni Andy, di pa daw kami tapos. Sigurado, babalik pa daw kami. We're still gonna come back, no, babe? Huh? No. Do you know where to get them? The stuff. I don't even know what. So, nakabili na kami ng changing table. Meron pa kaming ibang bibilhin next time. So, ito lang yung nabili namin. Pakita ko sa'yo. So, kukunin na namin sa baba yung changing table ni Baby. Kasi nagmamadali itong asawa ko. May football kasi siya. Should we get the changing table when I get the voucher? Yeah, Huh? can do. They get it online. Yeah. If we get it delivered. Yeah. That worked. Yeah. Awesome then, or? Oh, what's this? Divider. No. You want them?
Palabas na tayo ng IKEA. Done half of our shopping. Okay guys, nakabalik na tayo ngayon dito sa bahay. So, magkukonting lang ako, haul. Quick haul lang sa mga napamili namin ngayon. And then, nakita na rin namin yung mga gusto naming bilhin. Like, so first in our item here is, bumili kami ng cushion for aming sofa. O, di ba pang hindi baby to? Yung nabili kasi namin dati is parang yung feather. So, ayaw namin yun kasi nag-accumulate siya ng smell. So, hindi ko nagustuhan. Tinapon ko. So, sobrang hinayang ni Andy. Sabi ko, kaysa mag-amoy pawis yung sofa natin, I said, it doesn't spark joy. So, tinapon ko siya. Sabi niya, ang waste of money. Anyway. Hindi siya nag-spark joy so tinapon na lang natin. Bumili rin ako ng frames para dun sa mga pictures ni baby. So, bumili na ako ng 2. Kasi ilalagay ko dun sa shelf sa nursery ni baby. Speaking of shelves, bumili rin ako ng shelf na ilalagay sa wall. So, ito, ilalagay sa wall. Then, later, ilalagay ko tong mga frame dyan. Ganyan. Yan. Display ba? Aesthetic lang. Hindi siya needs. Pero, since nandun na kami sa IKEA, bumili na rin kami. Tsaka naka-sale kasi. 4 pounds each lang to yung shelf. Ano pa ba? Bumili ako ng isang set lang muna. Titignan ko kung mag-work to. Ito yung divider. Ito, yan. Ayan. Box ng wardrobe. Ito, bumili rin kami nito. Parang siya. Ilalagay dun sa gilid ng changing table na bibilhin namin. Ayan. Parang organizer siya. Manganganak na. Bumili rin ako ng panglinis ng aming sink. Brush na ganun. So, sabi ni Andy, para saan yan? Secret. Huwag mo nang alamin. Yan. Sabi ko, basta kailangan ko yan. Pero hindi niya alam para sa kitchen. Pangkuskus ng aming sink. So, last item, medyo malaki to. Meron kasi kaming, hindi ko mapapakita, foldable na single bed dun sa nursery ni baby. So, gusto ko lang palitan yung cover niya. Yung purpose nun, nagiging sofa siya or nagiging single bed siya. So, sabi ko, I'll keep that in the nursery room para pag kailangan kong matulog next to baby, meron akong hihigaan pag nandun kami sa nursery ni baby. So, pag naka-sofa folded siya into sofa, meron siyang cover. So, bumili ako ng bago kasi yung old namin, na siya, parang yung color is, na siya, hindi na maganda. May mga stain, konti. So, para maging brand new look naman, bumili na rin ako. So, ito pakita ko. Yan. So, yung nabili namin, medyo maganda yung quality niya. Naka-box siya. Color gray. Yan. Ito yung sofa. Parang ganyan yung itsura niya. Yan. So, ito yung cover niya. Mukhang maganda naman siya, yung quality. So, magtatagal naman to. Siguro to. Tsaka sabi ko, kasi pag meron kaming guests,
or pupunta dito sa bahay, at least meron kaming spare bed na pwedeng paghigaan nung guest namin. Kasi yung guest room na namin ngayon nga is occupy na ni Summer pag nandito siya sa bahay namin. So, yun, nagtingin din pala kami ng bagong dining set. Kasi ito, sabi ko kay Andy, medyo maliit. Good for 3 lang talaga to. 4 actually, pero yung bibilhin namin, pwede siyang maging good for 6. Pero ano siya, extendable table. So, yun yung nakita namin aside from wardrobe na bibilhin namin for my stepdaughter. So, yeah. Yun lang. Konting haul lang. So, yun yung mga napamili namin ngayon ni Habi. So, ngayon, nanonood na siya ng football kasi it's semi-quarter finals. England versus Switzerland. So, sakto, nakauwi kami before mag-start yung